guys, good day po sa inyong lahat. Ngayon po magluluto po ako ng burger steak. Nandito po yung mga sangkap ko. Margarine or butter. 1 teaspoon of harina. Sibuyas, bawang, burger. Mushroom. Pepper, salt, and cooking oil. Start na po tayo. Ito na po yung pan ko. Dito po ako sa loob ng niluto. Kasi hindi na po masyadong maano ito. Yan, mainit na po siya. Lagyan ko na po ng oil. Yan, may oil na po yan. Ayan po. Nagay ko na po yung bawang at sibuyas. Ayan po, nilagay ko na po yung bawang at sibuyas. Kaya po ako nagbablog ng pagluluto just in case po paglaki po ni Ranar mapanood niya po ito, makakakuha po siya ng mga lutong Pilipino kapampangan. Yan. Niluto ko muna sa mantikang konti yung bawang at sibuyas. Nilalagay ko yung butter. Pag nalusang na yan, susunod ko po yung flour. So, ayan na po, natunaw na po yung margarine. Ngayon, susunod ko naman po yung mushroom. Niluto lang po ng konti, tapos yung flour na po. Parang gigisa-gisa muna sila hanggang maluto lang ng konti. Yan, naluluto na po yung mga mushroom. Ito naman po, iluto po sila sa air fryer mamaya bago ilagay dun sa sauce niya. Yan na po, naluluto na sila. Tapos, lagay ko na po yung flour. Flour lang, ayoko po na masyadong ano. Then, water na po. Then, salt and pepper na po. Yan na po. Nagay ko na